Masayang ibinalita ni Mayor James Lizardo na minalabak na aprobado na ang 85 milyong pondo para sa modernized public market at transport terminal ng bayan. Ayon sa alkalde, ang pagkakaaproba ng pondo sa ilalim ng General Appropriations Act 2026 o GAA ay sa tulong ni House Deputy Majority Leader at Congressman Luigi Villaperte. Ang kasalukuyan kasing public market na minalabak, maliban sa maliit, informal rin ang mga stall o pwesto ng mga nagtitinda. Ngunyan po kaya ang sa muyang public market, sadit sana as in informal, kung mahiling ta, kung bibisitahon ta, si mga stalls, karakanya-kanya, si iba, ginibo sa tiglagan mga trapal and coverings. And usually, itong igwami dyan, incomplete. And kada Friday and Saturday, kadakol nagpupuresto digdi sa may riverside kang barangay San Juan, San Lorenzo, para makabenta ng mga vegetables, fish products, mga gulayon, ano po. And most of the time, hali pa iniyo sa Naga City, as in sa mga pagtaraid tang Banwaan. And dahito maiwasan na medyo halangkaw ang presyo minsan. So saro iniyo sa mga nahiling na problema. And ngunyan, thankful kita na na-aproban ang satuyang budget para magkaigo kita ning satuyang sadiring modernized public market and transport terminal sa tabang ni Congressman Luigi kang 2nd District. Tigparalakaw niya po yan sa Congress, tanganig ma-realize ini yung proyektong ini. Ayon kay Mayor Lizardo, maaaring lalong lumago ang ekonomiya sa bayan at pumasok ang iba pang negosyante at investor kapag nasimulan na ang proyekto sa Setyembre. Ani pa ng alkalde, oras na matapos ang public terminal ay hindi napipila pa ang mga tsuper sa kalsada at magdaragdag rin ng ruta ang mga ito. Maliban duman sa public market, igwang public terminal or transport terminal sa Inutan para sa mga tricycles and mga public utility jeepneys, PUJs. Sa ngunyan, ang mga PUJs and mga tricycle nakaparada sana along the road, sa may gilid kang tinampo. Inot na inot si mga pasahero, nagkakairinitan, nagkakauranan, tapos along the road, meaning prone ini sa sa traffic and prone sa vehicular accidents. So magayon po ini yung bareta para sa samuyang Banwaan. Tabang-tabang lang po kami ni Congressman Luigi. Hinahagad tang tabang saya si mga darakulang proyekto, tapos si mga sa mga minimal na kaya kang satuyang Banwaan, arog kang mga road concreting projects, ang satuyang mga health projects, ongoing po ang satuyang construction kang satuyang bagong rural health unit digdiyo sa munisipyo. Ta syempre dahil taman pwedeng pabayaan ang ibang mga sektor. Marami pa umanong development projects ang nakaplano para sa pag-asenso ng bayan. Sa ngayon, hinihintay na lamang na matapos ang konstruksyon ng bagong rural health unit para masimulan na rin ang bagong public market at terminal na inaasahang magsisimula sa Setyembre. Jan Amador, CSN.